Hapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Sa himpapawid ng DZGB, may tinig na naririnig. Si VP Henry Maceda, kanyang boses ay malakas at tapat. Uya na, programa na'y mabuo na. Ang hapot ni VP Henry, hatid ay katotohanan at pag-asa. Siya ay lalaking hindi inuumaga, puso'y malinis at tapat, mapagkatiwalaan sa asawa, sa bayan ay tunay na kaibigan. Henry Maceda, 3B Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalahoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya ay lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mapagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, kadoro'y awardi pa. Ang hapot ni VP Henry, narito na sa DZGB ngayon na Henry Maceda. VP Henry Maceda, tinig ng bayan, puso ng Legazpi, tunog na maasahan. Uya na, pakinggan mo na. Ang hapot ni VP Henry, Maceda, live na sa DZGB. Pilipinas, good morning! Ini po ang hapot sa DCGB Radio. Welcome po sa tuyang program. Ngunyan pong aldaw na ini po si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Magandang morning na Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Good morning po sa Indo, Gabos. Kumusta lamang po kita, Gabos, dyan, mga trabahador, mga kwan mo niyan, mga nakatutok, mga tugang sa tuya tabing programa ngunyan na paghahapon, pag-aaga. Good morning, tabi sa Indo, Gabos, mga listeners natin sa bilog na mundo. All right, sandali, tamay nag-upload. Hello, good morning. Good morning po. Yes, good morning. VP for Mayor. Punduhan mo ako, ha? Punduhan mo ako. Latasod pa kanya na. Good morning po. Yes, good morning. Why are you late? Ata na nga ning nag-inom akong antihistamine kasubanggi. Napasiramon suturog ko na naman. Okay. Ibig sabihin, hindi ka na naligo kasi late ka na. Naligo pa ako kagabi. Latosonta ka dyan, Naligo ako kagabi. Hindi ka na rin kumain, BP, dahil late ka na. At naligo nga ako kagabi. Latosonta ka. Pagka muro Martes Santo sa imo na sarawayon ka na.
Oh. Mabati po ako. Yeah, okay po. Go ahead, please. Batiin ko po ang mga taga-pawa lahat po. At saka, DCWTV lahat. Opo. Bibi, Yes. Maya po. Apo. Anong klaseng halaman ka? Ata nga langatong. Aray, ang kati? Kapag ako nakabilo, lalakosunta ka lalakapin. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Salbatana. Mapagalon maglambing and by that. Bata Martis Santungon yan. Good morning. Tabi sa Endo Gaboso. Ngunyan na, ay, apudang ko daw ang gobernador. Tangon niya na daw, may dakulit hapot sa gobernador. Apudang ko daw ngunya na atap ha. Dakulang kong hapot ngunyan. Kuya, pero paipit mo, nga di kita pwede magpaipit. Oy, happy birthday nga pala kay Benji Dapugi. Happy birthday amigo. May chat si Benji eh. Happy birthday, Tabi Benji Dapugi. Yan po sa Barangay 16. Happy birthday, Tabi, sa imo, amigo. Maray na aga po sa imo, ha? Good morning. Matindi ngaya ang introduction mo. Saramayon ka muna. Nagdadangog kami sa imo ngunyan. Salamaton, Tabi. Sige po. Good morning. Salamat sa Diyos. Sandali lang ha. Good morning. Naging okay. Sige. Kaninang umaga to. Happy birthday po kay Anthony Bansuela ng from Marcy Almeida ng Padang, Legazpi City. Good morning. Good morning, sir. Pabati po kay Albert Ibarra na birthday niya, taga Banao, Bakakay, Albay. All right. Good morning, Tabi Sagabos, ha? Na mga taga Kamalig, Albay, permi daw nakantabay, mga tugang sa Satuya. Tabi na programa. Hello, good morning. Good morning. Hello po. Hi. Good morning po. Good morning. Pwede pong sumali? Ay, mamaya pa po, madam. Mamaya po. Magantabay ka lang po, ha? Mamaya po, ha? Mamaya po, okay? Ay, okay. Magantabay ka lang, Salamat. magantabay ka lang. Mamaya pa po tayo, ha? Alright. Apudang kudo ngunyan si Governor Noel Rosal. Tagari kwan ini, may ano yan, ha? May mga hapot kita. Tagari yaon na si Governor. Yaon na si Governor, yaon na. Apudang ko daw sa tuyang gobernador. Baka lamang makauron tata. Haling Australia ini. Gero de ko aram kung saan nagduman ini. Apudang ko daw. Baka lamang makauron ta. Governor! Yes, sir. Good morning, Gob. Long time no here. Long time no here, Kumusta po? Okay lang po. Papaluman ako sa pinduran. Iyo nga ni, kaya po napapod ako sa imo gubta. Gusto ko makagad sa imo kidetalye kay ning kon ngunyan o pagbubukas ta Computeran District Hospital. Yes, sabi. Apa? Go ahead, Governor. Yes. Yes po na. Henry, good morning sa lubos ng mga nag-aantabay. And primero, gusto ko magpasalamat sa gabusta na Tarapang para ma-certain long delayed. Yeah. And na-delay ni taon na, no? Siyempre, pasalamatan sa administration, lalong-lalo na si Governor Alvin Sara. Apo. Diba? Apo. Siya man nag-forward ka. Yeah. Although na orasan na matapos. Pero talagang pinirita na mo yan sa baka madilapidik na sa building. Opo. Oo. And now, siyempre, gusto ko naman pasalamatan ang sanggunian. Siyempre, so buong team kang Provincial Engineers Office, no? Headed by Henry, headed by Dante Baclao. At siyempre, ang satuyan ng mga nasa PHO, Opo. headed by Dr. Calate. Pero sabi, siyempre sa lokal na gobyerno man, they would benefit. Inaagad ko siyempre na yaon man ang send out perming suporta. So ini Henry na Piduran, dakulang district hospital ini. Opo. Kung mahiling mo, Henry, kung makapasar ka talaga, mahiling mo, hanggang 80 to hanggang 2 kaya tama ko pagpipigil dakula ini. Maputang panahon na, Henry, maraming masuk kaisipan kalong probinsya na dakulaon ini. Opo. Kasi maputang panahon, Henry, dakulaon ang pagpinasulta na. Diba? Yeah. Mapagibo na naman ito doon. Kaya gusto kong i-comment pa itong mga nag-i-receive na padakulaon na ini. Diba? Opo. Pero sa ngunyan, initially, grinat kita kang
DOH, Department of Health. Salamat pa lang kay kay Director Rose Rembilio. Tapos sa pula. Kaya ko na 45 beds. So, hopefully we can extend that to before the end of the year hanggang 60 beds. Apa. Mana ko talaga. Sa pagaling komanda ko, bako ka lang gusto ka maghilang, pero ma-anticipate kita, baka mga karating na barangay, Yeah. and then ay papaligaw. So Mm. anyway, ang tiyagat siguro ka mga tao, ano ang services ta? Yes, tabi Governor. Primero, siyempre, so OPD, pinakusog ta ang outpatient, para sa, lalo na ining yakap program ta, no? Apa. Gusto ko talaga isulong ini Henry ining yakap. Yung mga yakap na yan, so first encounter with the patients, nadakula at na-receive sa wrong hospital or rural health unit. Apa. 1,200. So, 50% ka, 1,300 yata. God. Ang 50% ka, sa first encounter, pag first check-up, may 600 tulos ang sa wrong hospital or facility. Now, ang sarot na dyan, so inpatient, yung nga sabi ko, 45 to 60 beds. Apa. And of course, ER, very important yan. Wala yun sa ER, to talagang presentable. Then, of course, yung OR, operating room, delivery room, laboratory, siyempre X-ray. Then, later on, katrabaho tayo na ang gusto ko. Kulang pa kayo ilaw, Apa. power. So, dialysis. Malang nakareal Henry dialysis. Minahiling na ako. Iya. Area na mas lamang 6 to 7 seat. Kulang pa rin na yan, Henry, alam mo yan. Makaluspan sa Bicon, pero grabe talaga mo yan ang biktima kaning problema sa kidney, no? Opo, Maybe yeah. sa pagkakahon, Totoo yan. sa pagkakahon. Yeah. Mga 8 years old pa minsan, nag-dialysis na, Henry, makakahon. Kaya kay Pon talaga, yaon lang ang satuyang facilities. Iran na sa mga barangay, no? So anyway, so yan tabi, Henry, ang satuya ng mga mahihilit tigil sa Bagutang District Hospital. Napot ko niyan. Ang serbisyo, siyempre yung perming challenge sa tuya, Henry, ang mga empleyado, ang mga nurses, o ano man na essential na mga posisyon, no? Ako tabi, kung ako nagtukaw, Henry, Apa. ako sa kuya talaga is makusugon, bako lang pagpara ang dagit, pero gusto tarafon sa mga problema na tatarong ka niya ang servisyo, di ba? Lalo na ang mga nurses. Apa. Siyempre, ang nurses, pare-pareho ang trabaho, di ba? So, ang kinipot na tinaasan ta. So, kala ko nag-governor 2022, kinipot ko siyang almost 600 plus, di ba? Apa. Ngunyan, pagbalik ko, tinaas ko grabe 800 na. Pero kung matawan pa akong lugar next year, ikipuhin ko yun ng 1,000. Okay. Kaganing ini mga nurses, kusok ba ng buot? Yeah. O, takot na lang ilaw. Kaya hindi po ini. Number 2, so share sa PhilHealth, dapat equal. Kung may lamang, di ba? Pagtapos ng doktor, sa mga nurses, ano pa yan, sa mga so medtech, kapusihan, dapat pare-parehas ang share para sa PhilHealth. So, yun ang mga pigilipot ang bago niyan sa tuya ng mga facilities. No? So, hindi, yan tapi, yan, magkatigo kimisa, then, yawan man ang mga local office na, sanggunian palalawigan, siyempre, ang sanggunian bayan, ang federal, kasi ang mga medical practitioners, so mag-practice naman, welcome tayo yan. Katawan ta sila contract, lalo na sa mga importanteng posisyon like sa OR, mga piyapuntang mga doktor na nagkukwanta, mga internist, mga kaikuwanta. Apa. Para kumpira dito ng pagdadaroon sa JBDAP. So, nakulang bagay ni Henry, kinitabi ang mahiling ta. Again, salamat sa mahal na Diyos. Tama-tama, uli week niyan, ano? So, ma-reflect kita. So, let us do more para sa tuyong probinsya. Opo. Governor, kang ka po, awara ka po, nagluwas itong issue na ang pangaran da kan susug sa ordinansa kan sa tuyang probinsya years ago, during, I think, this was during the term of Governor Bitsara, pinangaranan iyang ki St. John Paul II Memorial Hospital, tabi. Nakaabot po sa imong isyong yan, ano pong reaction mo, tabi ka, na may ordinansa da ang probinsya regarding po sa siring na bagay? Yes, actually, pikonsulta naman yan sa legal office ta. Siyempre,
Legal ba yan, Henry? Ano kasi ang stand ni Attorney Cladera sa tuyang legal officer? Opo. May ang piduran kasi ano yung piduran ano nga yan? District Hospital. Igwa pa yan memorial. Piduran Memorial District Hospital. Ining piduran baga isa pangaran baga man ini. Yeah. Di ba? Former congressman, sabi Mayor, Governor, former congressman Correct. Cantor District. Correct. Pio Duran. Ini tamin pangaran is law. Karena po ini kang Congress, ini pangaran ko yung karo-karo nilin kini po sa nakang sanggunian. Ini po karena ari ini kang pagibuka na pangaran diyan Duran Memorial. So, ang ibig sabihin Henry, di basta-basta pwede bagoon kasi rong local government ang pangaran. Apo. May mga legal issues yan. Kaya mga tulos yan na implementar dahil pwedeng may mga legal impediment yan na maluwas. Kasi, alam mo, mga Henry, pinangaranan kang prilo, salita, dahil mong pwedeng pasasalitaan mo yan. Apo. Dapat pasalita ka, Henry, kung sisa iso nag-ipuman. Di ba? Dapat mag-ask na permiso, dapat itong sanggunian, kung anong ginipunin na ka ito, gipunin na ki St. Paul, magtanag ko kontrata. Apo. Siyempre, majority sa tayo Romano Katoliko, pero dapat ilagta sa tama, no? So maybe may kulang duman sa ginibukang sanggunian or administration na dapat pinaaral to sa Congress na masalita kita, then dapat aprobahan yan. Nakuha mo? Yeah. Diba, Henry? Yes, Mayor, Governor. Nabiyan po ang istango yan kang legal. O po yan sa kuya, Oo. sa legal office. Na dito kita pwede pa sa magsalita na bangay kung sa rumag sponsor, then aprobahan sa anggulian na dati nang may pangalan, na anak pangalan pati pa man masalangkaw sa tuya, Kongreso. Then, yan. So, sabi nga ni sa batas ta, Supreme ang nasa taas. Opo. Sa tuya. Pwede lang tamagibo pag may pakibatas. Pero pag may batas na under the local government code, dapat enabling ordinance lang kita. Ayun. Dapat, di magpunta duman Opo. sa dayon na bill. Yeah, so dahil po pwede gob na isupersid kang ordinance ang national law ta na ginibok kang Kongreso board akan presidente Pero ng anybody Pilipinas. can, pero welcome ko kung may nakaisip Opo. pwede yan bagohon. Pero kita basta-basta ta, yun ang stand kang legal office ta. Ayun. Pero kung may mga magluwas, kung ngayon sa ngunian, okay, kung sisita mga legal parlance ta, magsuggest sa kuya, welcome ta, pedali naman sa lidahan. Yeah, Pero opo. for the meantime, Henry, pasensya tabi, dito basta-basta pwede ma-implementar ito. May stand ang legal office ta. Opo. Di po pwede gob na pagsaroon aro kang ginibota sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital gari aro kan gari ngaya Pio Duran District St. John Paul something Memorial Hospital pagsaroon ng pangaran kan duwa. Pwede man, pero kailangan magkarelipong na kita doon ng Oh, pangaran. halabao na. Duwang pangaran. Oo. Baka magkarelipong na. Kaya Jose Belmonte Duran, Provincial Hospital. Ini man Yeah. District Hospital. Yeah. Saro lang po sa pangaran. Kailang yan po, ang pangaran na to, Josefina Belmonte Duran. Belmonte Duran. Oo. Ano nga ni si Romero? Josefina po ba na? Josefina Belmonte. Josefina. So buong pangaran iyan. Yeah. Dinular ko iyan. Nasa ta pinangaran ta. Kasi pag-donate po yan. Opo. Yan ang dagaan na yan mismo kang pamilya ng Duran. Yeah. Headed by former speaker, Yeah. Sonny Bilberte. Yes. Communicate pa man sa epic, imbitaran sa yan eh. Yeah. So yan kaya naging JB po yan. Opo, okay. Governor, kasaba gumay news kami na susitis kan dyan sa Pio Duran. Yan, I mean sa Josefina Belmonte Albay Provincial Hospital. Gari dakulo ng slides. Siga. Sa Siga, na-approve na po kang DOH. Ano po ang magiging serbisyo kani sa publiko? Aram mo, Henry, Yeah. siyempre, gusto ko lang ini na mai-relate lang na at least pinagtarabangan, no? Kasi pinakal ko kasi bago ko bumaba, no? Ang 2022, diniliver ini. Pero Henry, siyempre dito malaram kung anong mga rason Opo. dahil hindi padalagan. Yeah. Pero kaya kapag ko Henry, pakuman sa nagamalaki kita. Talagang ilingaw ako na mapaproban so kasi maski yaw na yan. Opo. Hindi ka pwede papadalagan, Henry. Yeah. Bawal yan. Dapat primero i-calibrate yan. Natapatag baka dyan sa rala mo ng basa. Di ba? Iba sa mahiling. Oo. Kasi very critical ba yan? Pati cancer pwedeng mailing yan. Yes, Kasi yes. 32 slides sa dapi yan. Opo. So na yan, taro ka, 32 slides na. I heard nga na istapa ako, ding may araw kang mas privado. Opo. Ang tatama ko
po, sige lang ang may alangkaw na 32 slides. Sabi ka, technical ha. Oh, I see. So magiging operational na tabi governor ini pagkatapos ma-approve kan Department of Health ano? Yan na. Actually, naka-20 na kita kahapon ha. Oh, wow. Naka-20 na. Nakulong tulos, ha? Sampulo kang Domingo. Okay. Sampulo naman kaso hapon. Yeah. Opo. Well, Okay. nag-arapot sa tuya Henry Ngunyan. So, nag-arapot ko yan sabi. So, ano nga yan sa outpatient? No? Yeah, correct. Oh. Anytime yung mga outpatient, pwede. Napigingiwa ko na para rin yung sa Tagalba yan. Diba? Kasi pwede ka na i-librate naman, pigadalan kung maray. I-charge na po si ano, no? Yeah, opo. Ang CT scan mga 7,000. Kaso lang may issue kita ko niyan. So, para pasan, dapat may mapasan pagkakan Henry resulta. Yeah, opo. Tinawadan ko sa Ribo kung kaya nga i-charge sa tuya, kung pobre i-charge na sa probinsya. Yeah. Diba? Okay. Kasi yan, Henry, ano, kaya siya may minaabot pa sana. O nabot pa sana. Alagad Henry, day po kung mag-adit na, ililibre ta. As much as possible. Opo. No? Para sa gapos. Yeah. No? Governor, may chance po. Mm. Yeah, may chance po na sa mga pribadong naghahali sa mga hospital baga, may mga chance na may magpa-CT scan diyan. Pero taptong outpatient maski nga, di ba, hali sa ibang private hospital, dako lang slide scan, mas klarado iyan, magpa-CT scan diyan. Okay man po sinda, pwedeng accept ron? Hello, Gob? Governor? Gob? Hello? Ayun, naputol. Nagdalagan kay ang gobernador, pasiring mga tugang duman sa Kwano, pasiring sa Piodoran, nadali lang ha. Ayun, busy. Baka nagsabatan ang samu. Aram mo, itong CT scan na ito, 32 slides, may posibilidad na igok yung mga hali sa ibang lugar na magduman, para duman magpa-CT scan basta may referral. Hello, Governor? Henry? May posibilidad po na hali so sa mga private hospital baga, dumiyan, para dyan ipa-CT scan, 32 slides, mas klarado po ini kumpara sa ibang CT scan tadigdi, tabi Governor. Ano po ang chance? Yes. Yes, tabi Henry, permin ang iyo. Ano po kita sa tuya yan, pinakalte yan. Opo. Nagkataon lang yan ako sa privado. Opo. Ang kunin ko ka ni Henry Kipilet, libre ka. Yeah. Diba? Okay, may maip ako duman na sobra. Ito ba na? Tapos kung pwede nga yan sa pagpasa, professional fee. Ano mo ba Henry, yan so nagpasa? Yeah. Di pa papataw nito. So reader na doktor, may PFP yan. Kung kaya i-charge, natatan kay punto pang pabayado. Ayun. Diba? Opo. Pero pagtawadan talaga ni at least minimum 1,000, sumapasa. Puro barato na yan. Pero Opo. madali talaga yan i-negotiate sa mga doktor na kung sa kisa i-charge tayo. Okay? Okay. Gob, saro pata, dakol-dakol lang yapot ko sa imo, pasensya ka na. Naging issue kami so pagluwas mo sa paghali mo kansanggon ang panlalawigan, na naging issue duman, dekada po nakadirektang nakaparam o nakapaabotin komunikasyon sa sangguni ang panlalawigan po Kanalbay. Ano po ang reaksyon mo kanta? Naging discussion in the enda pong session kan minaging simana. Henry, di ba sinimbag na kang DILG yan? Yeah, correct. Oo. Siguro, data naman siguro dapat ulitin yan, di Oo. ba? Are mo Henry, siguro ang matatarap po na lang arog ka ni. Henry, dapat, kasi ang pag-preside kasi Henry sa sanggunian, ako yan automatic. Yeah. Ako mo Henry, ang mga absent Henry ang vice governor o vice mayor, ako yan automatic. Opo. Nasa top notcher, di ba? Opo. Tama? Tama Yeah. Henry? Yes. Kasi kung ding vacancy, dapat mapurtuhan. Ang kulang doon, Henry, ang sekretariat. Dapat kasi board member kong ko, yan ma-preside. Dapat binasa nila. Kasi may order, Henry. Ipadala ko sa emo sa order kang secretary. Opo. Ang leave ko na approval, yaon duman kung si Sir Matic Over. Sa governor, Matic Over sa vice governor. Opo. Impormasyon, dahil man ako, 37 years na ako, Henry. Yeah. Ang mapaaram, pag di ka nag-leave, ang mapaaram, so DLG mismo ang ma-inform sa Yeah. nila. Iyo po. Ang kayo po sinabi ni Director. Yeah, correct. Siyempre yung tasa na, dahil mga dapat i-discuss yan, dapat prior to the meeting, kung talagang nakaintindi ang sarong membro, maapot ka na, kasi si PM kung ma-preside. Di mo maapot ka, ayon si Vice. Si Vice Prof. Si Dingay mo na ngayon si Gov, di ba? So, order. Opo. Yeah, tama? Yes. Okay? Opo. Di man dapat i-discuss ko pero di man yan nasa lagdang local government code. Nang sa rong of chief executive, maparam sa gunian, di man yan nakalag. Opo. Diba? I see. Kasi furnish lang sila kung may
o official business ang sarong chief executive. I see. Opo, okay. Governor, another one, so naging appointment po kay former Vice Mayor Bobby Cristobal bilang APSEMO Chief and kay Dr. Jeremy Cruz, no, sa Provincial Education. Natapos na si dating Vice Mayor Bobby ang sa tuyang nagustuhan ibugtak po diyan sa pwestong yan. Well, ang nag-apply siya primero, siyempre, di ba? Tapos, Henry, ako sila nag-apply. Opo. I-qualify ang selection board. Ikaw mambasa-basa ito, department head bagayan, hindi ba ko yung karaw-karaw? Opo. Dapat makapasar ka sa minimum requirement. Di ba? Yeah. O pag-abot yan, i-recommend sa mayor o governor. Dapat ang i-recommend dyan, suma naka-qualify. Opo. Di ba? Yeah. Now, ang approval na tatempe nila, ang pagpili trust and confidence. Di ba? Number 2, dapat, ito ulit, nakapasar ka una duman sa selection board. Opo. Na ikakwalipikado na pilion. Ang bawa nga, ang minimum is 85, ang maximum is 100. Mas inibasa lang ko sa imo, may naka-90, pili ko siyang pilion, maski siya 85 lang. Ayun. Di ba? Kasi sinapot tayo na trust and confidence. Now, pinili ko si Vice because nakairibanan ko na sa syudad. Di ba? Nailing ko man ang sa iyang pagtrabaho. As in, sa iyang passion ng mga pagsilbi bilang sarong official. Aloy na nagsilbi. Diyan sa probinsya, nagsilbi na board member, makamalingawan sa tapos vice mayor as in councilor, as in barangay captain. Barangay Rawi. So nailing ko man ang track record ni Vice Bobby is pagkitang tiwalaan na kada may mga kalamidad o ano man sakuna, diyan pabaya, tatuya. Opo, I see, opo. Si Dr. Jeremy Cruz Tabegob nagkasumirman bilang pamayokang Provincial Education? Yes. Ano pang... Si Sir Jeremy naman, alam tapos yan. Yeah. Kaya panan ko yan sa Legazpi. Siya, naging ama kan Pia Punta. So, saro sa mga successful ta high school sa mga kiruha. Pero itaw mo dyan na Juan Henry, believe man ako sa taong ini. Pero responsible yan. So, Orosite, Pag-asa na naging National High School. Yeah. Talagang ikampanan niya. Kaya ining pet na ini, gusto ko i-introduce digdi ang sarong kaisipan na ali sa DepEd para more kita duman sa mga programa ta, sa mga ALS program ta, as sa programa ta, sa mga edukasyon ta, lalong-lalo na ining special educational yung SEF fund ta, at ining piapuntang school board na siya po ang magmaniar para maka-infuse sa mga new ideas para ma-upgrade ka ang edukasyon ta both sa out of school as in school sa Albay. I see. Governor, mensahe po sa mga taga-Albay. Go ahead, Tabi, kunigwa ka. Yes, Henry, salamat, Tabi. So, primero, again, this is Holy Week. So, inagad ko sa lampang pamilya na dahil sabi nga rin dahil ibang mas mahalaga pa ang pamilya. Kaya ang sabi ng Holy Week, I would like to I hope each and everyone inigibuon tayo na mas makusugon ta pa sa paagi kaning reflection ta na mas ang sa tuyang pamilya nagkakasararo. As in, sarong pamilya nagkapadapa sa bawat saro, saro yan po sa dapat ang pakusugon niya. Nakita na sa larong mga krisis ang pakusugon ta ang paghiripanan. So again, sa ilo ka Tabi, Henry, di mo yan Tabi, may nagural kita kaning Piudoran sa mga taga-Piudoran, as in mga taga-ipapangkarating na barangay dyan, sa West Coast, kunin na po, sa Pigad at Alata. And sana pa na ba tayo niya, tamarong tang maray. We can only do so much. Ang importante, Henry, mamantinartaan. Tabi. Salamat Tabi, sa mga doktor man Henry, mga nurses, ako nangangaputan sa ito. Natabi, ang boss, bako man si Mayor. Ang ibulta, ang satuya na serbisyo na pigalat kan mga tao. Ako mag-isa po na pigalat na 100%. Pero pinunta ka na sa uldok na pag-servi. Hindi, madagdag ko pa lang. Diba? Pinusapay nito nakipag-ulong kita. Naroon mo kapag dili ni Secretary Vince Nison. Yes po, Governor. Ini ang ulayan may ka nasa tao kami kag tinampo.
Pinaraman ko nga kahit huwag ka nang bumalik, Secretary, di ba? I-assure namin sa iyo na ang Morera sa Cambia, Yeah. pupunta namin Olewek. Di ba, Henry? Yes po. Eh, maganda na agad kung nang pinadigdi. Oo. Bukas na ba sa Morera, Governor? Bukas na si Morera. So, may babalikan kita dyan after Olewek. Pangako kay Secretary, so Olewek, i-clear tango na yan. May Apo. babalik pa pag kanyang liit, pero tiit na sana. Dahil nagtama-traffic, pako na one way. Yeah. Ito pa malamig ka, pinudugtungan pagtang 100, pero iya siguro ko sa publiko na pabantayan tayo ni, and bako pala ba ang satuyang one way para day marukan dati. Hindi na Henry, grabe. Yeah. Yan kitang sa oras dyan. Ngayon dahil na, malinig na. Yeah. Popo. Opo, So, yan okay. sabi, Henry, salamat kiraray sa oportunidad. It's been a while. Pero, yan ni Jan Pirmi, number one na. Pirmi, numero uno. Lahat yun nila. Okay. Thank you. Salamat po, Governor, sa oras mo ngayon na paghapon sa DCGB. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang makikita na katulad niya, tapat sa trabaho, sa paglingkod ay walang katapusan. Siya'y lalaking hindi inuumaga, paninindigan ay hindi nababago, mamagkatiwalaan sa lahat ng bagay, sa bayan ay tunay na lider. Henry Maceda, VP Henry Maceda, de calibre na broadcaster, kredibilidad ay tunay na dakila. Sa pagtabang malalaoman, Kadoroy awardi pa. Ang hapon ni VP Henry, narito na sa DZJB ngayon na Henry Maceda. Alright, thank you mga tugang alas 8:15, alas 8:12 na oras po sa Pilipinas. Nasa linyaman si Jimmy, live from Piudoran, Albay. Na maasa Aramon tanong ang sitwasyon dyan sa Piudoran District Hospital. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP. Maray na aga sa mga parantaba. Iyawan kita ngunyan digdi sampangan kay ning brand yun. Nagdudugo-dugo na Piudoran Memorial District Hospital BP. Sigun kay Provincial Engineer Dante Baclao, more or less mga 10 hectares an hiwas na naokupar kan hospital. Apwera akan so mga bakante pang lote digdi sa ampangan na sa ngunyan ongoing pang pinagde-develop so sa ampangan tabi bibi sa mga parking area, and dakulon pa ang pwedeng matugdukan digdig mga building sa mga potoro BP. Anyway, so ngunyan nagpapaporoon na mag-arabot ang mga department. Engineer Dante Baclao yun ta. Engineer, sir, excuse, pakikuhan lang kita kung ano na ang physical na sitwasyon sa mga mayor na pangaipuhan digdi kan mga maokupar digdi sa mga pasyente kung na i-transfer na digdi ali duman sa luma sa Malakbalak Hospital so duman sa sentro, and pag-abot sa tubig so ilaw aircon, CR, makikumusta kita ta siya ang prentera kay ni pagabot sa mga pagpaplano sa doon na matapos ma-realizer ang bubuksan ngunyan na Piudoran Memorial District Hospital. PA, si BP Henry po sa angkor sa DCGB. Opo, hello engineer, maray na hapon, maray na aga po. Good morning, Tabi Henry, atin sa mga dayupot mong taga-subaybay. Patindan terminology mo dayupot na para sa baybay. Okay. Engineer, primero, gurano na po karay ang building para okuparon tabi. Ang masasabi tang ko yan, sobrang ng, although may mga pigagaribo pa, halos sa tapos na Tabi Henry. Nagapagsunar na sa mga aircon, sa nagkaigo kay kuryente, natakodan kan aleko, so nagpuunang nalipat na digdi sa mga ibang mga gamit kang kuhan, and siguro sa mga pasyente nga ni kayo, arami unaman, Opo. nilipat na digdi from the old site ka na Piudoran Memorial District Hospital. Opo. Kumusta? Number one ba katabi engineer na provision dyan, kuryente and tubig? Kumusta po?
Ang iguan na kita kay tubig. So pasalamat kita sa Aleco na ipangako nila na matakudan before kaining opening na nakuya naman. Na utog naman and may iso lang kitang dito tubig tabi Enrita. So linya ka digdi medyo na ito nara dito ngunyan papadrill kami digdi mismo. Yeah. Ang bako pamandakulo sa tubig na nakakuyan. Kaya pig-supportan tango na kay kuyang kanwat ng tanker kana probinsya. Opo. So, kung nagtabang man so LGU Bureauran kapag kuha kang tubig. So, Yeah. tabang lang tabi digdi. Opo. Pero kung sabihin tabi engineer, dapat may regular source siya talaga ng tubig sa everyday operation. Hindi pwedeng diyang tubig yan, di ba? Oo, importante yan. Opo. Siguro, pag nakuha na ito, sabi man ka na pig-commission tango mag-drill, baka dapat makaya nila sa 1 week, igawa na kita kay reliable source of water. Yeah. Ano po ni sadiring linya niya kitubig, sadiring source of ng tubig ang ospital tabi? Yung sabi, digdi mismo sa site ka na Theodoran Memorial District Hospital. Digdi mismo sa compound. Yeah. Very good man. Okay. So kuryente tabi, okay la? Tabi engineer? Okay na tabi, Henry. Nagapangsyonar na. Siguro, kung kayo mga more than 1 week na yun or 2 weeks na yun kuryente nagapangsyonar bigay. Opo. Igwa na pwedeng occupancy permit. Ayun ang sigabos na ko yan. Kompleto na? Okay. More or less po, sabi nga ni Kasabago, kahurong ko si Governor Noel Rosal, pigapasalamatan niya man si Governor Bitsara, former Governor Bitsara, sa pagpon kay ni Engineer, ito talagang nahiling daw sa future use kay ni, na talagang dakulaon ini, which is good, na pag-isipan talaga, sabi kan sa tuyang gobernador. Pira po sa budget na inabot kay ni tabi, Engineer Baclao? Ang day ko na matandaan tabi, Henry, pero dakol na ini, more than siguro, more than 100 million na ini. Sumubra pa. Pero ngunyan ha, magiging fully operational na siya. Dahil na po siya kinadagdag pa, nakulang po susog sa plano, engineer? Ang sangod dyan, medyo okay na ini. Si Taram, siyempre, may iwas pa man ang daga, digdi. Yeah. Dahil baga, matatandaan ko, ining compound na ini. So, hindi mababa sa kawan, dahil hindi gawin mababa sa 4 o 5 hektaryas. Opo. Dakula, mahiwas pala ano. So, sa mga future use kayo ni ba, pwedeng maka-extend ki additional building tabi sa maabot na panahon? Ay, iyo tabi, Henry. Depende sa pangangaipo. I see. Okay. So, as of now, halos gabos na requirement bilang sarong hospital, bilang nagplano ka sa provincial engineering, halos nakuha ito tabi, engineer inapprove ni kan DOH for operation na. Iyo po, sabi Henry, kasi actually kasuod ba, nagkaygodigding, ano yun sa mga taga-DOA, final inspection guide ninda, dahil siguro, ano man si Director ng DOA, Director Empilio, So, ang nagtabang man ito para ma-facilitate itong pag-purbarkan ko yan tabaga. Itong permit, itong LTO, license to operate, parang nga rin kaya. Okay. May po, engineer, may iba pang mga requirements na nahiling o kompleto na talaga? Wala na, okay na kita. For operation na talaga ini? For full operation na tabi, Henry. Very good. Okay. Sige tabi, ay Mayor. Sige tabi, engineer. Salamat. Murupunda ka dyan. Salamat na maray. Ayun tabi. Okay, thank you. Direct na pang mayor. ABC mo lang. Ay, Anyway, tabi, alat ko na pala. Baka pa-retire na yun si engineer, dahil pa man? Tamo na? Pa-retire, di ba? Oo. Nagkaroon sila kasi Kapitan Jopet. Magtawag ko na sa tamang kuan na magkuan kita na sa ospital ka tango niya. Okay, sige. Sige, Jimmy, sisan niya on dyan ng mga local official sa tabi? Wala pa si board member Manny Ribaya pa lang anahiling ko digdi. Tas si Governor on dawi dyan on dawi dyan si Governor. Pero di ko panahiling. Pero on dawi dyan. Tony, advance party yaw na digdi. Ara mo, Jimmy, pag yaon si Sir Tony, expected na maabot ang Gobernador. Mga pirang minuto yaw na yan dyan. Yeah. Tapos, mga taga
Provincial Health Natural, sa mga doctors na dati digdi sa hospital sa lumang hospital Yeah. sa Piodoran, matawo-tawo na digdi. Dahil kumirid din yung mga taga-DOH. So, ay ma'am, good morning. Sa DCGP po kita, si Sir Rolly Esguera, disturbon ko na Sir, si OIC Regional Director, ni DOH, Dr. Rosa Aya, Maria pwede. Rimpilio. So, aguminikan sa to yung amigo, si former Doc Nats. Dr. Nats. Okay, si Director, si BP Henry, makiki-update po kami sa natural sa pagpapon kan operasyon kaning OCP na Belmonte, OCP na Belo, I should say. Piodoran. Piodoran Memorial District Hospital. Narumdumang kayo duman sa OCP na. Director, kumusta na po ang mga natural, sa mga permit kayo sa mga requirements? Aros ano na po ang sitwasyon? Si BP, po live kita sa radyo sa DCGP. Apo, Director Rose. Good morning po, Sir Henry. Good morning po, Director. Naaraman ko po na na-approve kang DOH ang magiging full operation kini. Ano pong nahiling ta na requirements para po dire-diretso ang maging operation kini? For now po, nasa infirmary po ang license to operate nila. Parang transfer muna from the old site dito sa bago. Yeah. And then slowly po, they will be working towards level 2 and level 1 hospital. Apo. Pero paunti-unti. Kasi medyo malaki po talaga ang requirements. So Yeah. for now po, magkakaroon kami ng technical assistance for them para sa hospital development po. I see. So properly guided mangyari po, Director, kang Department of Health, ang magiging operation kini for the meantime? Yes po, sir. Opo. For now po, meron na po tayong 7 million worth of equipment na ibababa dito sa Piodoran District Hospital within the year. Hopefully, kung walang mga problema po after a technical evaluation na ating ng mga equipment na we need, Opo. may deliver nila agad. Yeah. Yung worth 7 million po ba, Director, ano yan, from the Department of Health o purchased by the provincial government? From the Department of Health po ito. Wow. Ito po part ng Health Facilities Enhancement Program na assistance ng ating departamento para sa mga local government hospitals. Opo. Ano pong mga hospital equipment ini po, Director? Hindi ko po hawak yung list, but Yeah. I can provide you po siguro a little later. Hingin ko lang po sa head ng Statistics Management. I see. Okay. So basta ini po after this ining opening ceremony na iningo niya na aga, makaka-expect na po nin serbisyo ang mga taga Piodoran in nearby municipality. Hali po yan sa Piodoran District Hospital po, Director. Yes po, opo. Mas maganda po na meron talagang facility po dito kasi para mas agaran po ang lunas para sa mga magkakasakit dito sa mga taga-Piodoran po. Kasi medyo may distansya po from Ligao City and Legazpi City. So, yung presence po ng infirmary ay importante para mas maramdaman ng mga kababayan natin na ang mga serbisyong pang-medical nandiyan. Opo. Director, salamat po. Mabuhay po kayo sa DOH. Ipahabol lang ako. Ang hospital disposal, hospital waste disposal director, saan yan dito? Yung waste hospital po, disposal for hospital waste po, isa yun sa provide nating technical assistance sa mga facilities. So, sa ngayon po, pag-undergo pa rin po ng inspection and assessment itong ating hospital as part of the full hospital development package po. So, mayroon sila ditong lugar na paglalagyan niyan? Yun po ang medyo titingnan ko po. First time ko po kasi makarating dito. Okay. So, for inspection in inyo. Okay. Yeah. So, yan, Director, thank you so much. So, yan BP, ang OIC Regional Director kan Department of Health, si Dr. Rosa Maria Rimpilio. Yeah. So, Chief of Hospital Digdiday ko pa... Yung man ang dito nahapot si Sukan Jimmy, so sa tuyang Provincial Health Officer, midbid mo, yan dyan. Dahil ko, Tabaguan Provincial Health Officer. Yeah, si Dr. Mark.
Dr. Marque. Sir, tunay sa hindi ang provincial, subagong provincial health officer. Dahil pa. Oo. Dahil, Yeah. si board member ba yan nahiling ko na wala pa sa baka sa laog tamay wason ini tabi Yung dakula tama si Governor Jimmy. Dakula unong pala ng pagkaplano kaan, which is na-appreciate niya. So pagkaplano ni na former Governor Bitsara sa future use kan hospital. Anyway, may wason ano? may pigla pa dara ko dyan footage kinda ko Nahiling ko tabi Jim. maliwan makuang kaya digdi saldangon kan aldaw masila Yeah. pero magayon talaga ni BP uning balaog ka sa barangay Karatagan yaon ini sa kang sentrong Piodoran nasa left side ini nasa left side ini halabaon ini mga nasa sabi ba ni PA Dante Baclao nasa more or less sabi niya mga nasa 10 hectares ini nahiwas ka na daga na pagsatirikan provincial government and natugdok digdi palaba ini BP ayun ang pagkaiba kay ni duman sa Josepina Belmonte Duran Hospital halabaon ini BP tapos nasa gilid ini kibulod subulod tinapyasan and sa likod kay ni natural subulod na gari kwenta trinsira preserbado man giraray so mga kahoy sa bulod and iyo na ini na naitugdok oro nasa kumbaga natatanaw mo nasa ibaba. Yeah, oo. Elevated siya, di ba, Jimmy? Elevated ini tabi, BP. Bud ang ambience kang palibot kang bulod, gari, am na pasyente dyan, mauli ang tulos, gari mapresko ang pagilingon? Mapreskohon, pirang iskalon eh, sa ground, may sa pandua, tulo? Tulong iskalon eh. Tulo. Pagkatapos, kadakol pa kan pwedeng bugtakan kay mga infrastruktura, mga building, and iba pa. Makurukuan ako kan Chief Dr. Digdi Consisa. Dahil kumirit pidining mga yaraon digdi. Siguro mga barangay official ini kan Piodoran. Dahil makita pang nahiling digdinin official kan Piodoran. Si Mayor Banji, si Madimo, dahil ko pa man nahiling. Hello. Good morning. Ulit si Kagawad Bon. Barnido Arandihan. Kagawad pa din ka po. Chairman Committee, ano ka nga ni? Agri po and tourism. Agri and Tourism. Dili ka nakawad. Si San Chairman Committee, Onel. Wala pa digdi sa Mayor, si Vice Mayor, na ka? Padigdi na po. Padigdi na. Arin digdi ang Chief Doctor. Ay, boss. Wala, dahil mo binibid. Kumilik. Dahil ka sa gilid ka muna. Sa November ka pa. Anyway, tabi BP yan ang unang. Abangan na lang niya tatawad sa Jiba pa sa Provincial Health Officer. Aramon niya tatawad kung ano ang mga masasabi man niya informasyon with regards to sa pagtutukas kan Piodoran Memorial District Hospital digdi sa Barangay Karatagan, Piodoran, Albay. Kasabay niya to si Boy sa Mobil, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matabang pagkain at alak, kawawang atay. Huwag naman. Gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise. At ngayon, mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right. Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12, karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa proteksyon, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and alcoholic fatty liver, viral
viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Ano pa ang hanapin mo sa Liver Aid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liver Aid Pro. Ang Liver Aid Pro, mababakal po yan mga tugang sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. Anhapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:30 na, Ninaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Hello po, ako po si April, isang health worker. Nay, 1.5 month na si baby. Pwede nang simulan ang 5 bisita. Sa unang bisita, pentavalent vaccine para sa diphtheria, tetano, pertussis, pulmonya, meningitis at hepatitis. OPV naman para sa polio at ECV para sa dagdag na proteksyon laban sa pulmonya at meningitis. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hanap nyo ba dekalidad at murang appliances at furnitures on a factory price na may kasamang freebies sa bawat pagbili nyo? Tara na! Sa Daraga Home Depot offers branded appliances and furnitures tulad ng LED, Android, and smart TVs, washing machines, refrigerators, aircons, bed sets, sala sets, at marami pang iba. Plus, customized sala sets. Quality, durable, and affordable. Mababang presyo for cash basis at mabilis na proseso sa hulugan. For cash, installments, or online orders. Like, follow, and message Facebook page of all Daraga Home Depot branches. Visit their main branch at Rizal Street, Himantong, Daraga Albay, with branches in Maroroy, Daraga Albay, Purok Sais, Anislag, Daraga Albay, Rizal Street, Iraya, Ginubatan, Albay, Smith Street, Baluyo, Pilar, Sorsogon, National Highway, Barangay 3 Centro, Kamalig, Albay, Tambangan, San Isidro, Santo Domingo, Albay, Sanya Street, Barangay Itba, Manito, Albay, and Sampaguita Street, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Daraga Home Depot, the home of quality and affordable appliances and furnitures. Check and visit their website www.daragahomedepot.com. Daraga Home Depot. Hanap mo ba'y kapeng masarap na healthy pa? Ipinakikilala Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Nagtataglay na bisat galing ng The Horsetail Extract. Pampaganda ng buhok. Green tea. Pampababa ng blood pressure. Ashitaba. For good digestion. Turmeric. At iba pa. Sugar-free. Stevia. Ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, dapat Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket, grocery sa inyong lugar. Alam nyo bang may Liver Aid Pro? Liver Aid pero pro. Silimarina. Multivitamins pa. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. What's more, ang Liver Aid Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Remember, Liver Aid Pro. Liver up na tayo. Liver Aid Pro. Mabibili ang Liver Aid Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 200 pesos SRP lang, may 2.5 litro ka na. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Tuhod. Siko. Baywang. Aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga Ang hapot. Yes. Ano nga ning hapot naan? Iba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Alas 8:37 na po. Nasa linya si Karen Ala sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwas, ngunyan pungal daw, travel authority daw, sa pag-absent nin sarong board member sa Sangguniang Panlalawigan, kunestyon sa regular session. Bareta, hali kay Karen Ala. Good morning, Karen.
sa VP Henry, hinanapan ni Board Member Harold Imperial nin aprobadong travel authority halik sa Vice Governor an official business leave ni Board Member Attorney Melissa Abadesa matapos ining maging absent sa session regular kan sanggunian panlalawigan kaso hapon sa privilege speech ni kinatawan Imperial. Itigdoon kaini na ang pag-absent kan abogadang kinatawan sa sesyon dapat uminagi o aprobado man giraray ni Vice Governor Diday ko regardless kung unofficial business ini para sa sarong dialogue meeting kaiba ang Department of Budget and Management Region 5 kaso hapon dahil lang taipigdoon ni Board Member Imperial DDV Penring nakang uminaging aldaw na may inatenderan man na importante o official business si Board Member Gio Bongao as in Board Member Sheena Honorubia de la Cruz igwa ininin mga aprobadong travel order na nagpabalido kan sa indang paramyentras na pag-absent sa session regular considering na mandato ini kan DILG. Apwera kaiyan, sinabing kung nagibo man haputon kan nakaagi kan sanggunian sa executive itong direktang impormasyon sa legislasyon na may official business and gobernador sa abroad as in magigigo ng acting governor si Vice Governor ko. Dahil nangangahulugan na exempted and maski sisay man sa sanggunian sa mga siring kaining bagay. Dahil lang tapig doon pa ni Board Member Imperial na ang attendance kan sarong ilihidong official sa sesyon bako sa nakasual na obligasyon kundi sarong official na duty na mandatory pa. Kung kaya ang paghanap ni Board Member Imperial in Travel Authority kay Board Member Abadesa sinabing masirbing sarong formality sa attendance kay ni sa sesyon regardless kung unofficial business ini. Mentas tanto, day panin kasimbaga na pigtataungon yan ang DILG region sa bagay na ini. Halagad sa pag-research given kan DCGB News. Base sa DILG Memorandum Circular sa Travel Authority kan sarong elective as in appointive local government official and employees, whether official or unofficial, pwedeng isumitir o i-file sa paagi kan endorsement kan sarong gobernador o mayor taan nagi man napayag ni Board Member Abadesa sa bagay na ini sa paagi kan sa iyang Facebook post ang pag-absent ko ngayon sa sesyon dahil ta nag-attender ki dialogue meeting para sa local budget review as in endorse ini ni Governor Noel Rosal. Halagad kung babalikan depende ang punto ni Board Member Imperial to Travel Authority dapat kay ni halik kay Vice Governor Diday ko na day ini makaka-attend ki session regardless if may official business o dae. Okay. So agadon mo kireaksyon kaan si personal si Board Member Melissa Abadesa? Aha. Oo, ta ngani na madangog tanglado niya although may postman siya, okay man ito. Pero anong reaksyon niya? Board member ka, pwede mag-absent, di ba? Pero kung nag-attend siya kanarog atong pagtiripon mananggad, baka may punto man si Board Member Harold Imperial. Ano? Aha. Okay, sige Karen. Yes, depende. Susugon tayan. Maski suha DILG, si RD Arnaldo Escobar, para man sa bagay na ini. Karan Ala, DCGB News. Anhapot, kaiba si Henry. Salamat Karen Lalaki sa report. Mientras tanto, may bago ng fair tabi matrix sa Tabaco City, ha? May bago ng fair matrix sa Tabaco City, kasabay po si Jomar Bien. Jomar, good morning, go ahead. Ni ang panglungsod kan Tabaco. Go ahead. BP. Na ano? Una ko dahil pa ako na sige mo. Si Jimmy pa lang sa Malaw, kita ilog ta ka na para kwan sigurado. Hello. Go ahead. Ako talaga? Ako na talaga. Ayan na. Yeah, order ka na tabi Jomar, go. Ayun na. Yeah, go ahead. Roger on that. Sa mga dagdag na baretay na probakan kan sanggunian panglungsod kan Tabaco ang ordinansa na nagpapahalangkaw para mientras kan pasahe sa mga tricycle na nagbabiyahe di sa syudad kan Tabaco. Hindi ang kinumpirmar sa DCGB News ni City Councilor Noel Bunaobra, ang chairman kan Committee on Public Utilities sa syudad sanggunian panglungsod kan Tabaco.
sinabi ni Bonaobra na kasudma sa tendang regular na sesyon na tapos sindang mga konsyal nagburoto nin pabor sa resulta kang ginibong public hearing ka nakalis na aldaw para sa pinagahagad na para mientras na pagtaas o provisional na fare increase at tricycle mientras na nasa pag-aling tutupa ang presyo kan mga produktong petrolyo. Sigun sa konsyal, ang itinaas man lang ninda is nag-abot sa 5 pesos sa hararaning mga biyahe, maximum na 10 pesos kada pasahero sa pinakaharayong biyahe digdi sa laog kan syudad kan Tabaco. Inunambitan niya na ang arog kaining nabilog na fare increase iyo na pagkauruyunan sa public hearing na inapindiran kan mga tricycle drivers, tricycle operators, representante kan mga eskwelahan, representante kan mga estudyante, mga negosyante, asin sa mga pribadong sektor kang komunidad na nagmaot na mag-aratindir sa naon ng bita na public hearing. Sinabi niya na ini nakatalaan na papirmahan kay Mayor Ray Bragues ngunya na aldaw, asin magkakaigwa pa din posting na 10 aldaw antes ni total na finalmente i-implementar. Ipinahayag kang konsyal na mga taripang ini iyo ang ipopost idudukot sa mga tricycle tangani na malinaw na mahilingkan mga pasahero asin mismo sa mga parada sa indang bubugtakan kan panibagong taripa. Ipinahayag ni Bonaobra na padagosan mo igwaman sidang pigbilog na komitiban padagos na magmo-monitor kan presyo kan mga produktong petrolyo tangani na kung sakali magbabay ni o magtaas may kinakaipo na bagon sa provisional fare babagon tulos ninda ini kung sakali da na magbalik sa normal ang dalagang kan presyo ang kan produktong petrolyo sa international na eksena susug sa iya pag-aadala ninda kung ini iyo ang permanente nang implementar o kaipuan na ibalik duman sa dating taripa na ipinasar kan taon 2022 pa. Yan PB Henry ang mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Balikan tang report ni Jimmy na salita. Ang hapot, kaiba si Henry. Jim, kumusta na dyan? Naga-misa na BP. Naggalaog na yung si Mayor Banji Arandia o ni nagabot si Vice Mayor Henry Caliope hagadan taki digdig kita tabi Vice maribukon dega may makabuelo Vice Marinaga live po kita sa radyo sa DCGB CDP Henry sa Angkor. So ano po ang masasabi nindo na igwa na kita digdiinin branch nyo hospital sa barangay Karatagan and sa Sangguniang Bayan, sa level kan Sangguniang Bayan. Ano pa, may mga plano ka mo, legislasyon para sa kung ano pang mga improvement para digdi sa nasabing hospital. BP, si Vice Mayor Henry Caliope. Vice, ano po ang masasabi nindo? Vice, good morning. Ano po ang reaction mo dyan sa pagbubukas kan Pagong Biodran District Hospital? Actually, sabi, nagulang blazing ini sa mo. Opo. Nagulang blazing ini dahil sa talagang kaipuan mi na talagaan bago dahil sa lumaming building, medyo dilapidated na talaga. Then, grabing kadakulang epekto kayo nita. Lalong mas kakulan maglalaog digdi ka. Kan pig-ano na lang, kan takasibaga kami. Sabi nga puro na lang kami forward. Okay. Dahil sa bagong benepisyo, halos sabi ni Gob, talagang ibuon niya ang gamos na magigilibon niya na talagang halos kukumplitohin niya hindi. And then siguro, kami man, ako very thankful man ako dahil last week lang may nag-approach ako sa taga Manila na igwang naka-allocate digdi na 7 million
para sa additional improvement ng kaining bagong edifisyo. So, work out ko pa ini, dahil ipaabot ko ini ngunyan dito pag nag-abot na, kung ano ang masabi niya kayo ini. Ay, pabasa ko sa iya sutik, nasabi nga nisa ko, consort, dahil na ibibiling ini, dahil negotiating biling na, kaya po na lang hinda is our resolution para maka-diretso na makadagdag na. Actually, kadakulang bagay tabi ini, kadakulang ko talaga ang kulang dito para halos ma-kompleto. Magulang po ang 7 million na katuon sa another improvement gun building, pati sa mga gamit. Pati sa mga gamit. Opo. Okay. Bye, salamat pong maray. Salamat pong maray. Ingat po kamo. Sa magalit ng 7 million. DBM. So, kay Puan sana, so, resolution ka sa kunyang bayan. Dahil pa iniis ni Gobernador? Doon ako, ipaparam ko, pero ipaparam ko. Paparam mo ngunyan. Okay. So, okay. So, so, additional na good news ito. Once na nagkataon ta BBP, may pahabol ng 7 million halis sa DBM. Resolution lang kansan ko na ang bayan ng Kaipuan halis sa sigun kay Vice Mayor Henry Caliope. Yan sa BBP, sa ito yung mga dagdag na informasyon. Halidigdi sa Piodoran, Karatagan, Piodoran Albay, Jimmy Salita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua, good morning. Buhian mo. Kaming Joshua. Di ba naka-standby si Joshua? Nawara na. O di sige, geri, ito, SIM registration law, daiman daw na pugulan ang mga scammers. Geri, may punto ang report ni Joshua. Sa totoo lang, may nagpaparaapod sa kuya Permi, no? Pag rineklamo mo, daiman basta-basta tulos mahanap kung siya nagapod sa imo o nag-text sa imo. Joshua, come in. Yes, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Nagahapot ang publiko kung napakinabangan man lamang ining SIM registration law. Dahilan kapuon kan may pasar ang nasabi ng ley. Tay man giraray nagpundo ang mga scammers na sige ang text minsan nag-aapod na sa mga numero niya to kan cellphone. Anda ko lang kahapotan ang gobyerno ang may record kan sa tuyang mga cellphone number dahil kada saro nga sa tuya nagrehistro kan sa tuyang mga numero. Dako lang kakuan kapot-kapot kan gobyerno ang record pero paanong napapaduman sa mga scammer na yun na ang siging text mo niyan sa tuya. Ay, yung nga, ang pigtataram ko ba ya? Dahil, kaninot baga, sabi ninda na, pag may nagpaparatext niya sa mo, reklamo tulos, madali maaraman, mo yan pala, dahil naman, tamay duro data privacy. Oo, buda, agari kay puhan kay court order, bago mo Araman. Maramang kung sitay. Ganyan, kung matatandaan kayo ito, ang gamit kan mga scammer, cellphone number, matik sa mo, ma-forward min mga link. Pagkatapos kan SIM card registration, nag-improve sa mga scammer, may mga pigagamit na BP Henry man lain-lain na mga pangaran. Tapang naghahaloy, nag-improve na naman. Ang pigagamit ng ngunyan, pangaran mismo, kibangko. Ehemplo tabi BP Henry, sa diring experience niya to, sige, ang text sa kuya, kang video. Ang sabi, sa tuya tabi BP Henry kaining sige text kay tuya na video nagpanarangay ako kay kantidad kay tuwan ko ngayang kung bakok man video fraud prevention alert, a scheduled transfer of 9,850 pesos to Palawan Pay has been detected. If you did not authorize this transaction, please cancel immediately. Use this link. May tigtaon ng link, sabi ni Henry. Ako man, nga, taday man akong video account. Okay. Pinagkonsulta ko ni Henry sa mga kabistado man niya to sa nasabi ng bangko. Nakaabot naman sa indaang informasyon na siring kayan.
na nagagamit sa indang pangaran. Ang abiso sa kuya, sabi ni Henry, Okay. na basta-bastang magpindot ning mga link. Aram ko man na posibleng scam ini. Para man yan akong account ng sharing na bangko. Ini na ang detail sa parte ngunyan dito Henry kan iba. Na siyempre baka ang iba kulang ang pakasabot di sa mga sharing kayo ni. Kung magpindot, madiskredo ang mga account. Kung magpindot min link, minsan baga nahahak ang social media account. Kung ano-ano pa tabi BP Henry. Kaya dako lang kahapotan ngunyan sa publiko kung ano ang nangyari. Taday man napupugulan ining mga posibleng scammers kaya itong SIM registration law na tigisabi nga ni gobyerno ang may kapotman kan sa tuyang mga record pero ang mga record na yan napapaduman sa mga potential scammer. Yan, BP Henry ang dagdag na istorya. Josh Cobino, PCGB. Salamat, Joshua Saripor. Hali po dyan sa luwas. Seda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Alright, sige. Sige, oy, may na kita ngunyan kilod tabi. Kilod. Mabibigay tayo ngayon ng libreng pamasahe, no? Ini pong gustong itaukan mga friends ni Senador Bam Aquino na 500 pesos na libreng pamasahe po sa Indogabos, 500 pesos. Hello, good morning. Hello. Madali lang. Hello, may pakibaba nguna po ining 6356, please. 6356, pakibaba nguna po. May naka-standby po na de ko na open eh. O yan po na 6356. Pakibaba nguna po kang apod mo. Yan, okay yan. Hello, good morning. Morning po, sir. Good morning, ma'am. Pangaran po? Yes. Pangaran? Jocelyn Broquesa po. Ano po? Jocelyn Broquesa. Nancy? Jocelyn Broquesa, ma'am, sir. Aloy, madam. Pangaran po? Jocelyn Broquesa. Jocelyn Broquesa. Taga saan po si Jocelyn? Mauyod, Daraga Albay. Iyo po. Congratulations po, Jocelyn Broquesa. Pakisurot to tabi kay ni Shara. Tawa mo kay Shirley. Jocelyn Broquesa, pakiklaim po kan sa imong 500 pesos before mga 11 o'clock. Mga 11 o'clock po ngunyan, ha? Okay po. Magdara po kay ID. Congratulations, ha? Regalo po sa imo, libreng pamasahe po kan mga friends si Senador Bam Aquino. Salamat po, ha? Alright, thank you. Congratulations. Another caller natin. Hello, good morning. Hello? Hello? Good morning, ma'am. Pangaran po? Pangaran, ma'am? Pangaran po, ma'am? Ani Asikate po. Pagsalbatana. Ani Asikate. O di, congratulations po. Barangay Banyadero, tama? Yes po. Anagad masala ako. Pakiklimo na lang po ka sa imong 500 na libreng pamasahe sa DCGB kay Shirley. Mga 11 po o'clock. Please bring your ID po. And hali po sa friends ni Senador Bam Aquino. Opo. Sige po, madam. Salamat. Nagkaroon akong biyo kay radyo. Ay, okay. Sige. Mabunaran ko ang radyo mo. Gusto mo? Salamat po. Okay. Bye-bye. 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 Hello? Good morning. Hello? Hello? Hello. Good morning, boss. Good morning. Yeah, good morning po. Pangaran po? Pangaran? Alvin Bercasio. Ano po? Alvin Bercasio. Arden Bercasio. Taga saan po si Arden? Taga Barangay 8. Barangay 8, Legazpi. Opo. Yes, sir. Congratulations po. Igwa ka po kay 500 pesos na libreng pamasahe lamang sa pagsakay-sakay mo. Iyo po. Sige po, salamat. Pakiklaim mo tabi, sir, kan 500 pesos mamaya mga 11 o'clock. Okay? Sa opisina, ha? Salamat. Please bring your ID po. Thank you. Alright. Bye-bye. Congratulations. Oy, tapos na tayo. Alas 9 na. Alas 9 na po tayo. Saga naman.
ano ni, sabi kan sa mga friends ni Senador Bam Aquino, tulo-tulo sa nangaya tabi amigo, tulo-tulo sa nangaya ha, tulo-tulo. Yung ngayon, kaya kong itao. Alright, mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 9. Alas 9. Alas 3 mamaya sa programa pong Pinky on Mo, baby. Goodbye. God is good all the time. Mula sa Mabuhay. Patapusin mo nga itong paborito kong parting ito. Mula sa mga lansangan hanggang sa mga tahanan, kanyang mga salita'y umaabot sa bawat sulok ng Bicolandia. Wala kang